Good morning! Breakfast tayo. Nakakatulog siguro talaga. Ayan, red and brown. Tapos yung kagabing ulam, spam, and bagong luto na yan. Tawag dito, upo. So, that's it. Si Daddy, napagalitan siguro. Kulit eh. Panay, iyak-iyak. Paka-iyakin ng aso na yan. Somewhere in the city picture about the sea from my body to Christ somewhere in that. Kain tayo. Hello guys! Magandang hapon. So we're on our way na sa Gazebo Royal. Ayun. Yun lang. Papunta na kami. It's 2. Magti 3 o'clock na. So abot naman siguro kami ng 4 PM. Ayan, malapit na kami. Umulan pa, kainis. Pero sana wag nang lumakas para pag uwi mamaya hindi masyado matraffic. Kawi-wish ko lang na sabi ko sana wag nang lumakas. Lumakas tuloy. Ay, lapit na kami. 100 meters na lang. We are here. Turn right. Ito na nga, ka-triod na. Naka-turn right na tayo. Oh, tapos? Ano pa na lang ng parking? Yung, naman? Malapit. Malapit sa Ayan. Saan ba yung wedding nila, Ma'am Kat? Teka lang, check ko lang. We're here. Epsilon. Umubis pa lang siya. Alert. Ayan, pakita mo macho mo. Macho mong katawan. Joke lang. Lukutan. Eh, nako. We're on time naman, guys. Ayan, simpleng look lang. O yun, lipstick na red lang. Tapos nag-eyeshadow. Kuno tayo ng konti. Ay, nag-eyeshadow na hindi naman kita, 'di ba? And kinulot ko lang yung hair lalo ko. Ayan. Yung dress. Daddy, pwede na ba pumasok? Ayun pa ibang guest eh. Mamaya na siguro nahiya ako. Si Daddy, nasa gitna talaga. Hindi, nagpapa-electric pa dyan eh. Naiinitan. Ayan, unti-unti nang dumanating yung mga guests. Ganda ng setup. Bebe, oh. Ayan na, mag-vlog ka na. Bili na. Ha? Bili na po kayo. Hello, Po kayo. Kailangan ko po ng panggata sa pang-diaper. So, i-review natin ang ating lipstick. Mag-lip swatches tayo. Gano'n Dito mo sa... Pato mo yung braso mo. Ayan, dyan natin ilalagay. Oo, mag-swatch tayo dito. Okay? Stay swatch. Dito, yung swatch mo isa-isang tsakpagan. Okay, ito isa-isang pandesal po. Hello! Anak ng may-ari daw. Bili na po kayo. Isa sa may-ari. Ayan. Bili na po kayo. Panggatas po po. Diet gatas. Ayan, tapos na yung guys. Ano nga yun? Tapos na yung seremonya. May pa-milk si bride at si groom. Donut. Habang nag-ano pa sila, nag-pictorial sa labas. Tong isa, sinira na yung donut. Kabila ko pala si Shirley. Isa sa may-ari ng girl boss. Ay tayo. At doon yung isa. Isa sa may-ari. Hi Loy! Sabi ko isa sa may-ari ng girl boss. Tapos yung isa, yun ang kinakasal. Ayan, tatlo sila. Order na kayo. Ayan o. Isang set. Gift set. Perfect. Pang pang regalo. Exchange gift. Mga ganun. Ayan. Ang pinakahihintay ni Daddy. Wala na. Kainan.
main event. Kain tayo. Hello guys. Ayun. Sorry hindi ako nakapag-vlog dun sa wedding kasi ayun nga. Bawal. Diretso lang. Bawal. Tapos tawag dito. Pati yung mga pag-picture-picture. Yung konti lang. Wala nga ata eh. Yung ano na lang. Kung kakain lang kami yung na-vlog ko. Pero ayun. Nag-ano na kami. Nagpaalam na ako sa katabi ko. Hindi mismo doon sa groom at bride. At may ano pa. Ano ba tawag doon? Yung program pa. Yung sinasabi yung mga wishes sa bagong kasal, sa mga kamag-anak. Ayun, malayo pa kami tapos flight namin bukas maaga pa. Kaya, ayun. Yun lang yung na-provide ko sa inyo ngayon, guys. Ayan, tara, uwi na tayo. We're home na pala guys. Kanina pa. Anong oras na ba? Mga 10. Andito na kami sa bahay. Ayun. Plus 12 na. Nagano pa kasi ako. Nagayos pa ako ng mga kulang pa sa mga dadalhin ko bukas. Mga toiletries. Yung hand carry lang naman. Pero yung mga damit is na-impake ko na nung isang araw pa. Yun. Mag-edit dapat ako ng vlog. So, pagbalik ko na siguro guys. Yun. May ano pa naman tayo, may 3 vlog pa naman tayo dyan na ipapublish ko na lang. So, ayan na muna. Good night, see you bukas. Excited na ako. Finally, after 5 years, makaka-uwi ulit ako sa hometown ko. And excited ako sa mga pagkain. Unang-una yung kuhol, yung barbecue kuhol. Bukas talaga, promise. So, yeah, bukas na. Good night.